Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Freddy Gudo sa Panta. Samantalahin ko pagkakataon makabati muna sa mga kaibigan ko, mga artist dito sa Taytay. Gayon din lalo na sa na nag-nominate sa akin para maging national artist ang Sangguniang Bayan po ng Taytay sa pangunguna ni Mayor Jorik Gacula. Nag-start ako mag-paint nung high school po ako. Si Muhammad Ali, nung manalo siya, nakuha niya yung title na heavyweight champion. Did you see the punch? Kung mga bata pa nga kami, tumutulong kami sa nanay na paglilinis ng bahay. Kung biyernes na, hanggang wala nang pasok kinabukasan, Sabado maglilinis nga. Yung biyernes na yun, napuyat po ako sa paggawa ko. Ang ganda ng painting ko sa tingin ko nung panahon. Yun ang start ko eh. Ginamit ng watercolor, ang ganda. Kaya lang, sa matagal na pagtingin ko sa painting ko, nakatulog na ako. At gumising na lang sa akin yung bibig ng nanay ko. Ano ba yan? Pinagkakapuyatan mo. Alam mo na mag-iisis sila, kababad na yung isis. Ba't hindi ba? Ano ba yan? Kinuha. Nilamukot at tinapon sa ano. Kaya sabi ko parang sad start yung panahon na yun eh. Tirso Cruz. Kaya si Tirso Cruz, ang kanilang idol nung araw. Ngayon, ginawa nila, bumili sila ng oil paint, binigay sa akin, drawing ko daw. Kaya nagkaroon ako ng gamit at pinaint ko si Tirso Cruz noong panahon na yun. Yung mga panahon ng Gayan Pip, ma-imagine nila kung gaano katagal na yun. Ngayon, napapanood pa rin natin sila. Almost kasi tanda na rin natin sila eh. Yung paint na binigay na nila sa akin, aside from binayaran nila ako, yung pintura, kaya kahit paano, doon ako nag-start ng pagdodrawing. Pero noong araw, puro Christmas card. Copycat artist lang ako dahil kasi yung naging kaibigan ko, yun ang trabaho niya. Natuto akong mag-drawing sa canvas, ng copy sa Christmas card. Pero hindi pa ako makabili ng gamit. Ang kauna-unang painting na ginamit ko, na nagawa ko, nanghingi lang ako ng yung bag ng sa bakery, yung flower bag. Unlike ng ordinary yung ginagamit namin ngayong mga canvas, talagang canvas. May grain na ayos, pero yung pinong-pino, pero naitago pa yung painting, tinago ng kapatid ko. Yun ang kauna-unang painting ko sa canvas na sa flower bag. Sa flower bag. Nung mag-aaral kami ng commercial arts, open yun sa mga taga Maynila. Kung ang mother ko taga Bambang, kaya nakapag-aaral ako doon sa Maynila. At doon ako nag-start na nakasama ko si Rene Dos Santos. Mas nahigop niya ako sa comics sa Miranda, Miranda Publishing House, tapat ng UST. So nakakuha ko ng script doon. Mababa pa lang noong araw, 8 pesos isang page. Yung pagiging freelance artist, yun ang prerogative mo kung sino ang pwede mong stayan talagang pangmatagalan publication. So, punta ako sa BAL, Pablo Gomez, sa Crap, Liwayway, to mention. Naka-4 na nobela ako eh. Nung panahon na yun sa Pablo S. Gomez, si Carlo Caparas, siya pa naghahatid ng script dito. Siya yung sa akin ng script. Nagtaghatid ni Pablo.
Ngayon, ako mo nakita ni Carlo Caparzo yung estilo ko, sabi niya, Freddy, gagawa kita novelette. Nagtayo ako ng business na G&D Arts. Kilala naman dito sa Taytay. At marami na kami na-servicean na mga sign shop, na mga sign businesses na nakalagay doon sa door namin, business without sign is a sign of no business. Oo, yun ang parang panghigop namin, kaya marami nagpapagawa. Ngayon yung kaya sabi ko, walang tao na nag-imbita sa akin, kundi self talaga. Dahil kasi nung panahon na kumita na kami, nakabili ako ng mga gamit. Ang dalawang favorite ko si Peter Paul Rubens. At si Norman Rockwell. Si Norman Rockwell, kung siya illustrator, hindi naman siya painter eh. Pero si Rubens naman, siya talagang painter. Nandito rin yung mga, kaya almost marami siguro mga 3-4 yung Rubens ko. Oh. The bubble of truth will rise from the bottom of, kasi nung mamatay si Aquino, in-apply ko yun doon. Gumuguhit ako sa Kulambo, sabi nga ni Mrs., tayo naman, nananaginip ko ba? Hindi ka ako, nagdo-drawing ako. So, maganda ako, ginawa ko na study sa papel na, tapos hanggang finally, nayari yung painting. Kaso, hindi naman siya nanalo, pero may isang kolektor na bumili. So, gumawa ako ng painting hanggang sa ngayon, nandun pa eh. Makikita nyo naman yung painting na ginawa ko. Ang Panginoon na binibigay sa akin yung talent, inilarawan ko yun. Kaya doon ko nagamit ngayon yung pagiging illustrator ko. Ang naging inspirasyon ko dito, ang Panginoon. Kada pag mayroon akong trabahong pangmabigatan, meron ako ditong meditation room. At doon, nananalangin ako para maayos yung trabaho ko. Na-stroke, mild stroke ako. Ngayon, bali nangyari, sabi nga ng doktor sa akin, baka raw hindi na ako makapagpinta ng mga art ko. Makapagpinta man daw ako, siguro abstract na lang. Sa mga 6 na buwan daw ako matitigil. Kaya lang, nung after 4 months, parang hindi ko na, yung painting kong dinonate ko sa simbahan, ngayon nagnobena ako doon. Sabi ko, Lord, sana po makasimba ako sa Quiapo. Dahil kasi ako talagang palasimbahin ako talaga eh. Sa Quiapo, pag sisimba kasi ako ng Quiapo, mayroon silang maliit na Mama Mary lang doon. Ganoon lang talaga sa print. Yun lang pinakamalaki ng available sa market eh. So gumawa ako na mas malaki. Naumanap din ako mag-donate ng frame. Kaya kaming dalawa, ang aking painting, sa kanya yung frame, si Rosie Ann. Naging collector ko yun eh. Mahigit mga 20 artwork na niya sa akin. Kaya yung mga ganun, part of my kumbaga enhancement na natatanggap sa mga sa donation. So tapos nung gumaling ako, yung dinonate ko na sa Taytay. Kaya 3 painting ko rin sa Taytay na ganun. At yung sa Quiapo, donasyon din yun na walang money involved doon.
Yun ang kauna-unahang painting ko nung gumaling ako. Sabi, para sinubo ko yung sarili ko kung kakayanin ko. May painting kasing pang matiyagaan talaga eh. Ako, nakapagtyaga ako ng, hindi ako nagpinta na 4 na buwan eh. Yung gumagawa ako, kasabay ko, thank you Lord, thank you Lord. Ganun, hindi dyan lang eh, marami mga na, kasi once na inilagay mo yung Panginoon sa sarili mo, talagang hindi mo lang nag-iisa ka pero sasalita, thank you Lord, nasa tabi mo lang siya, ginagay ka lang na eh. Nung mag-exhibit ako sa Amerika, mayroon akong ginawang mag-asawa na iskera. Nang dumating ako na Amerika, nakaburol pala siya. Kaya hindi ko na pinabayaran yung painting. Dinonate ko na lang. O, nakabenta naman ako yan. Biro, imagine, ang laking bagay nung yung donasyon ako. Medyo, hindi ko maasa ng, pero yung painting ko, napili. Kaya nung umuwi ako rito, 7 baggage back, ang napamili ko from New York, East Coast to West Coast. Yun ang, kaya sabi nga, pag nagbigay ka, bumabalik. Siksik liglig umahap. Kaya malapit to. Siksik liglig bumabalik. Pag nagbigay ka, siksik liglig bumabalik. Parang parang sa bigas, masyado hawakan yung nagkakalaglagan. Pero hawakan mo siya, malumanay siya. Ang dami mong makukuha ng bigas. Yung ION na yun ang suffix ng commission, donation, innovation, competition, collection. Yung ang ko naman na I owe everything from Nasorian. Parang I owe talaga, utang ko sa Panginoon. Kaya yung mga ibang ginagawa ko, kaya nagkaroon donation ko, payback ko lang yun sa Panginoon eh. Hindi pa sariling, wala akong iniisip, kundi talagang, dahil yung talente sa iyo, sa kanya nang galing. Binigay sa iyo. Kasi yung Battle of Pinaglabanan, isang buong plywood siya. 90% almost tapos na. Ang isang kulang na lang doon, yung modelo ko. Kung paano magagawa si Andres Bonifacio. Kasi sa pag-research ko sa National National Library, ang daming picture ni Aguinaldo. Unlike kay Bonifacio, isa lang talaga. Walang makitang kumilos naman gano'n. Wala talaga isa lang. Kaya sabi ko nga rin sa, pwede ba akong na lang ako kay Aguinaldo? Hindi ko nakapasok na yung pangalan nyo kay Bonifacio. Doon na lang kayo mag-concentrate. Kaya nangyari, simba uli ako sa Quiapo. Kasi ang daming beses na milagrong ginagawa sa akin sa Quiapo eh. Sabi ko, Lord, dala ko yung camera ko. Turo niyo po sa akin yung taong gagawin ko modelo pa. Pagdating sa monumento, pagbaba ko doon sa kay Bonifacio nga, almost naubos yung isang rolyo ko. Shoot. Kaya lang, sabi sa isip ko, parang walang buhay. Dahil kasi, bato eh. Walang buhay. So, ang ginawa ko, sakay na ako pa uwi. Pagdating ko ng Kainta, baba na naman ako. Kay Andres Bonifacio na, ganun pa rin. Yung isang tabak at saka isang bandera. Bato na naman.
Ang sabi ko, uwi na lang. Pinara ko yung jeep, walang laman, ako lang. Ako lang ang naging number 1 ang sakay ng jeep. Pagdating sa Parola, may sumakay. Sabi ko, Lord, answer prayer. Sabi ko, talagang sa Quiapo, misteryoso talaga sa akin. Kailang mahirap lang. Ang kinukwento mo, puro totoo eh. Kasama yung puso mo eh. Hindi ito ini-invento eh. Hindi product of the mind eh. Talagang real story talaga. Nung mapunta na, tingin mo na konti. Ako naroon sa gawin ng likod ng driver. Siya doon sa tapat ko. Sabi ko, talagang ito talaga yung dahil kasi nga nakaramdam yung tao. Sabi, lumayo, pumunta sa hulihan ng jeep. Tines ko yung kamay ko. Sinilip-silip talaga kahit na angle. Si Bonifacio talaga. Ayun, awa ng Diyos na tumakbo yung ang mga araw na submit namin. Naramdaman ko medyo iba ang dating eh. Kinamayan na agad ako nung mga kaibigan ko na ni Ernie Patricio. Yung kasama ko sa Bal Publication sa illustration yun sa comics. Sabi, parang nadali mo. Nakita ko na ikaw na nanalo eh. Hanggang sa ngayon, iba yung nagagawa ng painting mo nasa museum eh. Hanggang ngayon, yung mga bata, pag nag-field trip, ang pagmamalaki, tiyo ko ika yan, mga gano'n na yun. Yun. Yung magpakabanal sa gawain. Yung isang magpakabanal sa gawain, nakita mo na naman yun eh. Na doon sa Asia and the Pacific. Ngayon, dito nagamit ko yung mga model ko, mga kapamilya ko. Kasi yung tiyuhin ko, yung Tiyudanong stamp collector. Kaya nasabi ko, ayan tiyo, hindi ka na magkukolekta ng stamp. Ikaw na mismo nakalagay sa stamp. Ikaw na at yung stamp na yan, iikot na yung globally. Kung saan ka lang makakarating sa stamp mo. Yun na lang ang ng istorya doon sa magpakabanal sa gawain. Sagrado. Yung sagrado, alam mo sa totoo lang, medyo mabigat. Babalik na naman tayo sa Quiapo. Nung minsan, naisama ko si Mrs. pagsisimba sa Quiapo. Ang ginawa ko ngayon, pinauna ko si Mrs. pagsusubo ng hostia. Kung bakit pagtungo kong ganun, nakakita ko sa lapag. Sa lapag. Kinilabutan ako. Kilabot ko nun. Kinuha ko, inilagay ko sa bulsa. Pagdating, hindi ko sinubo. Hindi ko alam na bawal yun. Wala talagang bawal. Yung hostia, inilagay ko sa gitna. Kaya ito, nanalo, sagrado. Kasi yun yung ng sagrado, you make cross. A portion lang siya. Yan yung pero lahat ng umiikot ng puro sacred talaga yung puro sacred. True, nung manalo ako dyan, nakarating ako ng Bangkok, all for free. Malaysia, Singapore. Kaming grupo. Sa Thailand kasi, nung nandun kami, sabi sa akin ni Professor Eric Torres, sa Panta, your work is really good. Nice to hang at the museum. But the only problem here in Thailand, we are the only Christian country in Asia. No way to win talaga. Ang title ko, Symbolism of Oneness.
yung symbolism of oneness. Sinama ko na yung Buddha, yun. Pero ang nangyari noon ay inano nila yung binili ng Singapore Art Museum. Kaya nandun sa Singapore yung painting. Pag pupunta ko, magastos yun. Sabi ko na lang, through Ayala Museum naman ng namin kaya wala kaming direkta nung director eh. Ang ko na Ayala Museum na. Sa tansya ko ako panalo dahil kasi alam mo no exhibit, yun ang kaunaan sa front lang ng yun ang kaunaan sa quad, sa gallery, sa ano. Ang lawak na ng karanasan ko talaga sa ano. Kaya ako, it's about time naman para kahit paano makatimi naman tayo nung Complete ako tumakay sa event.